Hi guys, welcome back to my video, and for today's video I will show you what's in my bag when I travel, kapag lumalabas ng bahay. Okay. So one set of clothes. Ito yung gamit ko papunta rito: pants, t-shirt, saka may belt. Don't forget your charger or your connector. And tapos itong dala kong jumpsuit, isang romper, mabango pa naman siya, pantulog, saka extra t-shirt. Pag nagpapawis, kailangan natin ng extra t-shirt. Isang bralette, huwag nyo nang tingnan. Tapos, dalawang medyas. Bali tatlo kasi yung isa suot-suot ko ngayon. Kasi lalabas ka. Tapos, maraming underwear. Mga 7. Ito. Tapos, isang makeup kit. Na bag. Sponge, concealer, powder, BB cream, lipstick, syempre, mascara, and for the eyebrows na rin. Tapos 3 perasong brushes. Marami na yun. Pabango. Ito yung paborito kong pabango. Tapos moisturizer. Panggabi na rin siya. Tapos pang umaga. Kasi ano siya, 24 hours naman siya. Deodorant, tapos house key. Meron pa ako nito para sa toiletries. Dito na rin nakalagay kaso nasa toilet. Feminine wash, tapos body wash. Wipes, pantanggal ng makeup. Tapos sunblock kasi mainit dito. Kailangan natin yan. Tapos shades, dalawa-dala ko. Passport, syempre. Tapos ID, tapos may mga cards, tapos hair clips. Tapos meron ako nitong pang 360. Pinahiram sa akin. Gamitin ko mamaya pagpunta namin sa Acropolis. Look. And then, ito yung back. Tapos, tripod. Tapos, meron akong dalawa yung dala kong mask in case. Tissue paper. Tapos, pantanggal ng oil sa face ko. Tapos, isang shades. Tapos, palette ito. Na may dalang salamin kasi nung nakaraan wala akong dalang salamin. Mahirap. Yun na lahat. Watch. Tapos itong payalo ko sa ulo. Tapos itong mamahalin ko. Tapos ito. Bumili kami ng damit ko kahapon. Yan yung discount. Ano yun? Tapos ito, isang t-shirt. Mura din yan. Tapos isang pants. Then, wala pa kaming souvenirs. So, tapos sapatos, wala akong dalang tsinelas. Yun na lahat. So, salamat sa panonood. And yung mga magpapa-shoutout, mag-comment na lang sa comment box. Meron pa akong 2 pending na shoutout. Sa next video ko na lang mamaya. Alis kasi kami. So, yan na po. Thank you for watching and see you all on my next video.